Hello mga palalabs! Ngayon po ay gagawa tayo ng Pinoy Iskrambol. Simple pero napakasarap at very refreshing ang ating recipe ngayon. Tara na po at samahan niyo muli ang inyong mommy love sa paggawa nito. Sa isang malinis na kaserola o kahit na anong bowl na pwede po natin gamitin, maglagay po tayo ng 6 kilos na crushed ice. Madalas naman po mga palalabs ay may mga nabibilhan na po tayo ng mga nagka-crush ice. Napakamura lang po nito at the same time purified pa po ito. Pero syempre kung choice nyo po na kayo na po ang magpudkod o mag-crush ng ice ay pwedeng-pwede naman po. Much better po sana kung may timbangan tayo para po ma-sure natin ang sukat nito na 6 kilos. Then hahaluan po natin ito ng 1 kilo ng ice scramble powder mix. Kahit anong brand po na available sa inyo ay pwedeng-pwede nyo pong gamitin. Nabibili po yung mga ganito sa mga palengke. Sa dalawang ingredients po na ito mga palalabs ay makakagawa na po tayo ng napakasarap na ice scramble. Ang kailangan lang po natin gawin ay ma-mix po natin itong mabuti. Pwede po tayong gumamit ng mga wire whisk. Pero syempre mga palalabs, kung meron naman po kayong available na hand mixer, ay much better na ito ang inyong gamitin dahil mas mabilis at mas mahahalo po natin itong mabuti. Ang mga ice scramble powder po ay may iba't ibang flavor. Ang gamit ko po ay yung classic or yung original flavor kapag bumibili po tayo sa ating mga suking tindero or tindera ng ating paboritong ice scramble. Iwasan rin po natin na ito po ay ma-overmix. Nang sa ganon, hindi naman po masyadong matunaw yung pinakayelo at hindi naman po masyadong maging basa yung ating ice scramble. Kapag wala na po tayong nakitang powder at mga buo-buong yelo, meaning well mixed na po ang ating ice scramble at pwedeng-pwede na po natin itong ilagay sa ating mga ice cooler at ready na po itong ibenta. Dito po ay gagamit tayo ng maliliit na kutsara na katulad nito. Nabibili rin po ito sa mga palengke ng napakamura lang. At para po sa tigli 5 piso, 5 ounce po na baso ang ating gagamitin. At para naman po sa mas magpapasarap pa sa ating Pinoy Iskrambol, gagamit po tayo dito ng skim milk. Kung hindi po ito available sa inyo, pwedeng-pwede naman po kayong gumamit ng kahit anong powdered milk. Ang skim milk po kasi bukod sa masarap na mas mura pa po ito kumpara doon sa mga commercial na powdered milk. Then, gagamit rin po tayo dito ng marshmallow as toppings at mas magpapaengganyo pa sa ating mga mamimili. At syempre, hindi pwedeng mawala ang ating napakasarap din na chocolate syrup. May mga available na rin pong ganito sa mga palengke at sa mga grocery stores. Pero pwedeng-pwede rin po kayong gumawa ng ating homemade chocolate sauce or ng ating chocolate syrup na ilalagay ko po ang link sa bandang taas ng ating video ngayon. Tara na po at mag-umpisa na po tayong magbenta. Mga palalabs, maglalambing po uli ang inyong mommy loves. Please paki-like and share naman po itong ating video. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please paki-subscribe naman po and click nyo na rin po yung bell button and click all para lagi po kayong updated sa tuwing ako ay mag-upload ng mga bagong video. And charan! Heto na po mga palalabs, ang ating Pinoy Iskrambol or ice scramble na talaga naman pong very refreshing, very creamy at napakasarap. Tingnan nyo po kung gaano in-enjoy ang ating napakasimple lang gawin na scramble. Kaya naman po mga palalabs, pwedeng-pwede na po kayong mag-umpisa ng inyong scramble business. Ngayon naman po ay pag-usapan na natin ang lahat ng ating ginastos, kung ilan po ang ating nagawa, magkano po natin ito pwedeng ibenta, at syempre kung magkano po ang ating posibleng kitain kapag ito po ay isasama natin sa ating food business.